from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang tigasan sa Pilipinas, ang programang Kamaong Acero. Tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakabe. Welcome po sa ating Martes na pagkatanghal ng ating palatuntunan, exclusively dito po sa Leader News Philippines. All the time po ay nakasimulcast sa dalawang himpilan po ng FM. Yan po sa Palawan, ang Wow News FM 97.1 Rojas, Palawan, and Wow News FM 98.5 Taytay, Palawan. Magandang hapon kay partner Freddy Bautista sa Bando. Tama po ang inyong napapanood. Errol Dakabe na po ito sa muli. Ready maglingkod sa araw pong ito ng Tuesday. Good afternoon po sa mga OFW sa buong mundo. Ayan. Mga overseas Filipino workers na itinataya ang buhay para lamang po makalikom ng ipang bubuhay naman sa kanilang mga pamilya. Good afternoon sa mga nasa Metro Manila, mga nasa Calabarzon area, mga nasa Central Luzon, lahat pong mga nasa key cities sa buong Pilipinas. We have 143 key cities in the Philippines. At sa lahat pong mga nasa lalawigan, mga munisipyo, mga bayan-bayan at higit sa lahat, siyempre dahil campaign period po ngayon sa nalalapit na barangay at SK elections, good afternoon sa mga kabarangay po natin nationwide. Ang ating cellphone number po sa studio that serves as your access to us, 0995-148-3605. Again, 0995-148-3605. At huwag niyo rin pong kaligtang i-like, mag-comment at i-share po ang ating live FB page, ang Leader News Philippines, na naka-simulcast din po sa ating YouTube channel. And very soon tayo po ay ikikera din po ng iba't ibang mga cable companies and firms sa buong kapuluan. Ratsadahin na po natin ang mga maiinit na issue sapagkat mahalaga ang kada minuto sa ating palatuntunan. Integrated Bar of the Philippines, pinababalik na si CJ or Chief Justice Sireno sa trabaho. Secretary Wanda Teo ng DOT nagbitiw na sa pwesto. Draft naman ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait para sa mga OFW, tinawag na ampaw ng isang mambabatas. Sa daigdig ng palakasan, rematch kay Pacquiao, imposible na daw ayon kay Mayweather dahil damatans na siya. Sa mga kakandidato sa barangay election sa Boracay, hamon ang krisis sa isla. At planong pagpatay o pagpaslang sa isang barangay official, natunugan ng mga otoridad pero wanted na gun for hire, nakatakas naman. Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang palatuntunang Kamaong Acero na maglalaman po ng matalinong pagtalakay po sa mga issue at ang mga preskong balitang inihahatid po sa atin ng ating mga Leader News Patrol mula sa iba't ibang lugar sa buong kapuluan. At patuloy po kaming nag-iimbita doon po sa mga may skills, may interest, may hilig sa pagbabalita at paggawa ng public service, serbisyo publiko. Pwede po kayong sumali sa ating himpilan, sa ating palatuntunan sa Leader News Philippines sa Kamaong Acero. Mag-PM lamang po kayo o di kaya mag-message lamang po kayo sa ating message box ng Leader News Philippines.
mag-submit ng inyong resume at tatawagan po namin kayo para may schedule ang inyong on-the-spot interview. Areglado! Once again, whole nation, Luzon, Visayas, and Mindanao, and the whole world, everyone is welcome to our Kamaong Asero program. May mga kakausapin po tayo sa araw pong ito, pero unahin na muna natin, Partner Oliver, ang report ni Jojo Sikat. Si Partner Jojo Sikat, kahit nakareses ang Senado, ay tuloy-tuloy ang pagbabantay sa mga nangyayari na mga bagay-bagay at reaksyon ng mga senador sa mga issue na may kaugnayan po sa mga usapin sa ating lipunan, at yan po'y inihahatid po sa inyo ng mabilis sa pamamagitan ni Partner Jojo Sikat. Dito po, exclusive sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Gandang hapon po sa mga nasa Middle East, mga nasa sa Riyadh, Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia, sa Jeddah, Saudi Arabia, saan pa? Sa lahat ng bansa sa Middle East. May viewer tayo, Sir Errol, sabi niya, you just keep on smiling, mas cute ka. Mas cute ka kapag ka nakismile ka. Alam nyo, when we discuss topics, we do it formally, kaya hindi tayo pwedeng ngumiti, tayo pong mga nagkukomentaryo, hindi po natin pwedeng ngitian basta-basta ang mga issues, Hindi pwedeng pakyut hindi pwedeng pakyut sa mga issue, Kaya lang, we know how to smile. And if there's something to smile about, sabi ni Partner Oliver, if there's something to smile about, but there are a lot of things to smile about every day. Especially, paggising nyo lamang po sa umaga, nagising pa kayo sa umaga, that is something big to smile about. Oh my God, thank you, Lord. I'm still alive. Thank you for this blessing. Reason to smile about. Di po ba? In the control is Engineer Oliver Licop. Kaming dalawa po ang nasa studio ngayon. But very soon, mapupuno po ng iba't ibang programs ang ating time slot. At magkakaroon po tayo ng 12 iba't ibang shows sa maghapon mula po alas 6 ng umaga hanggang alas 6 po ng gabi. And it will be replayed during nighttime para po yung mga hindi nakapanood sa araw na may time lamang po sa gabi, they can still have time to watch it again. So that we have that plan to replay all our shows here on Leader News Philippines. Once again, 0995-148-3605 ang ating contact number sa studio. Maulan po sa Cordillera Autonomous Region. Diyan kaya sa Central Luzon area, sa Metro Manila, kumusta kayo diyan? Sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila naman, nako po, kung kayo po ay may mga dinaramdam na tinatawag na high blood pressure, pakaingat po kayo sa sobrang init dahil maaaring maging mitsa po yan na kayo po ay biglang ma-hospital sa tinatawag pong heat stroke. Ingat po, ingat, Doon po sa mga may health conditions na ganyan, situate na may panlaban kayo lagi. Huwag kaliligtan daw yung maintenance at huwag magbibilad ng todo po sa init. And best if you can maintain freshness of your body at magdamit po ng manipis lamang sapagkat kapag ka mainit, nag-iba po ang temperatura talaga ng katawan. Ready na si Partner Jojo Sikat. Alamin natin ang latest naman dyan sa tanggapan po ni Senator Nancy Binay. At pinuntahan po yan ni Partner Jojo Sikat dahil may kaugnayan po ang kanyang balita sa pagkakabitiw sa pwesto ni DOT Secretary Wanda Teo. Live mula po sa Senado, Partner Jojo Sikat, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasabang Errol. Ito nga pinuri nitong si Senador Pamakino
itong ginagawang pagbibitiw sa pwesto ni Secretary Wanda Tulfo Teo bilang kalihim na ng Department of Tourism. Ayon dito kay Aquino, tama lamang itong ginawang hakbang ni Teo matapos yung kontrobersya ng paggamit ng pondo ng Department of Tourism para sa programa ng kapatid dito sa PTV4 na umaabot sa 60 milyong piso. Aniya ni Aquino, malinaw na may irregularidad sa paggamit ng pondo ng DOT. Sa pananaw ng Senador, black time itong programa ni Erwin Tulfo na dapat ito yung magbabayad sa PTV4 at hindi ito yung babayaran ng gobyerno. Umaasa naman si Aquino na kahit nagbitiw na ang kalihim, itutuloy pa rin yung pagdiliga sa Senado pang hindi na muling maulit pa yung ganitong uri ng anomalya. Kasabay nito, pinuri din ng Senador itong Commission on Audit sa ginawang hakbang para mapangalagaan nga itong pondo ng bayan. Partner Joe, Ito, yes, kasama ngayon. ang problema dyan, namura-mura na yung COA eh. Yun nga eh. Ginawa lamang ng COA ang kanyang trabaho pero namura-mura siya ng todo. Oo nga eh, kaya nga, yung magiging hakbang naman ng COA. Kasi kanina, tinanong ko dito itong si Senador Rick Gatchalian naman na salubong natin dito sa may labi kung pasok ka pa sa plunder. Dahil 60 milyong piso ito. Sabi niya, depende yun sa uri nung paggamit ka ng irregularidad. Pero naniniwala siya may irregularidad ka na ganap dito sa paggamit ng pondo ng Department of Tourism sa programa ng kapatid nitong si Erwin Tulfo. At ganun din, magkasagawa rin ang pagdinig dito ang Senado matapos maghain ng resolusyon itong si Senador Nancy Binay at sigurado na questionin kung ano yung naging patayan dito ng kalihim para gamitin niya itong naturang pondo para sa programa ng kanyang kapatid. Pero nagbitiw na nga sa pwesto ngayong araw si Secretary Wanda Teo. Yan ba pwede pang tawagin dyan sa Senado para imbestigahan na Joe? Maaari tawagin ito. Lalo-lalo na ngayon na siya hindi na isang kalihim. Wala na yung sinasabing kailangan pa ng paspas ng Executive Department. Kaya nga ngayon, anytime, pwede na siya tawagin ng Senado. Sige. Abangan natin yan sapagkat alam mo, maraming suportador ang Pangulong Duterte na talagang kung makabanat sa kanilang mga platforms ay gano'n na lamang, may mga nagsasabi tuloy na kaya pala gano'n kung tumira na dahil may gano'n. Okay. Tingnan natin kung ano mangyayari dyan sa mga iimbestigahan na yan. Yun yung abangan natin dito sa kaganapan. Magaganap na pagdinig ng Senado, ukol nga dito sa naturang kontrobersya kasama ngayon. Alright. Thank you, Partner Joe. Okay, mula rito sa Senado, ito po si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, Nagulat. Thank you, Partner Jojo Sikat, live mula po sa Senado. At yan po ay exclusive dito po sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Nasaan partner yung camera ko? Dito, Talaga kailangan nating, nandito na. Sorry kailangan kong lagyan talaga ng isa pang monitor dito sa harap ko kasi lahat ng monitors nandun sa engineering room natin. Si partner Oliver lang nakakakita, Kailangan lagyan ko dyan. Mamaya, sana makahanap kaming kaya lang nating bilihin ng monitor, na makikita natin yung nangyayari sa ating streaming world. Alas 3:51 na po ng hapon. Napakabilis naman ang ating oras. At kausapin nga natin ang isang kandidato sa pagkakagawad sa Nueva Ecija. Ngayon po ay petsa 8 na, therefore, ngayon po ay pang-apat na araw ng kampanyahan po ng mga kandidato sa pagkabarangay at SK officials sa buong Pilipinas. At kami naman po, ang programa natin ay bukas sa sino man na nais magpakilala, nais maglahad ng mga issue at ipakilala sa mga viewers natin ang kanilang plano kung gaano kaganda, especially yung mga challengers, kasi yung mga incumbent, yan po may hamon na sa kanila kung sila ba ay nakapag-perform ng maayos
o hindi. So, yan ay alam na alam ng kanilang mga kabarangay. Sige, mga kaibigan, live mula po sa lalawigan po ng Nueva Ecija, alamin natin kung nasa ang barangay at anong bayan si Barangay Councilor Aspirant Max Pajardo. Kausapin natin, nasa linya na natin si Sir Max Pajardo. Sir, magandang hapon, Sir Max. Si Errol Dacami po ito sa Leader ng Philippines sa Palatuntunan Camaong Acero. Sir, welcome sa ating programa. Magandang hapon po sa inyo dyan at magandang hapon po sa aking mga kababayan dito sa Nueva Ecija, partikular sa Barangay Pambuan. Anong bayan nga yan, Sir Max, ang lugar mo? Gapan po, barangay, bayan ng Gapan. Gapan City. Gapan City is a nice place. Ito po, Barangay Pambuan po yung aking kinalalagyan ngayon. Alright, opo. Gaano kalaki ang barangay po ninyo, Kagawad? Ilang botante po ang nakarehistro ngayon? Sa kasalukuyan po, sa aking pagkakaalam, higit kumulang po sa 10,000. Marami pala, no? Opo. At sa 10,000 yan, ilang grupo kayong maglalaban-laban sa May 14? Sa kabutihan palad po, isa lang ang aming kapitan na lumaban dito at bali lumalagay na 14 na kandidatong kagawad. Anong ibig sabihin ng isang kapitan lang ang tumatakbo? Walang kumalaban sa incumbent? Wala po. Hindi na po lumaban yung incumbent namin at nag-konsehal na lang siya ng barangay. Oh, nagbigay daan. So, Opo. ibig sabihin, 14 kayong magtutunggali sa 7 pwesto. Opo. Tama po. Ay, nako po. So, sige. So, pasipagan na lamang po yan. Pero alam niyo po, ang barangay kasi magkakakilala halos, magkakasalubong yan. Sa tingin mo ba, Sir Max, tawagin na kitang Kagawad Max, ha? Opo. Ano ang mga dapat mabago sa inyong barangay na pangungunahan nyo ang pagpapatupad sakaling kayo po ang, isa sa mapiling kagawad dyan? Para po sa akin, kaya ako pinasok itong pagiging kagawad ng barangay. Yung po mga pangunahing pangangailangan ng barangay na pangkalinisan ay hindi po napagtutuunan ng pansin. Nako. Pangalawa po, yung livelihood program, siya kung dadalhin dito sa aming barangay kung tayo ay papalarin na makarating dito sa aming pinapangarap. Yung kalinisan na Kagawad Max, napakahalaga niyan dahil kapag ang lugar ay malinis, malayo sa mga sakit ang mga kabarangay natin. Opo, tama po. Opo. So, city kasi yung Gapan, therefore, yan ay mahigpit ang lungsod sa koleksyon ng mga basura, sa tamang pagtatapon ng basura. Nagka-problema ba dyan sa barangay ninyo, Kagawad, Max? Meron po kaming nakakitang konting pagbabago. Di po gaya nung panahon na ang aming kapitan dito ay yung aming kasalukuyang mayor, si Mayor Eming Pascual, na talagang ibinuhos niya yung kanyang panahon para pamahalaan ng maayos ang aming barangay. Subalit hindi naman po sa pagsasalita na ako'y makakasira pa sa iba, medyo napabayaan po ng konti ang aming lugar. Kaya isa po yon sa aking plataforma na inihahain ko sa aming mga kapitbahay. Opo, ay sa totoo lamang po, disiplina lang ang kailangan dyan. Hindi po yan pagkakagastusan ng malaki ng barangay kung yan po ay matututukan lamang, Sir Max. Opo, tama po yung sa inyo na yun. Disiplina lang po ang kailangan. Ang problema po, wala pong namumuno para ito ay ipaunawa sa mga kabarangay. Diyan papasok ang mahalagang papel ng kapitan at kagawad, Sir. Opo, tama po. Oo, so para bagang nanghina na si kapitan sa kanyang magkagawad na nga lang ako at iba na ang iba na ang kapitan. Opo. Okay. Isang importanteng tanong, bakit ikaw ang pipiliin na kagawad ng ba't sa tingin mo iboboto ka ng mga kabarangay mo sa Pambuan? Ayon po doon sa nakita ko sa 4 na araw namin pangangampanya, kinakitaan ko po yung aking mga kabarangay ng paggusto dahil nakikita nila na may kakayanan ako, may karanasan ako bilang isang leader ng iba't ibang organisasyon.
So yun na po, isa yun sa mga proof ko sa kanila kung bakit ako ay humihiling sa kanila na maging karapat-dapat doon sa posisyon na aking inihingi. Sige. Ilan bang boto ang kailangan ng isang kandidatong tulad mo para makapasok sa top 7? Sa kasalukuyan po, ang aming computation ay higit kumulang sa 2,500. Makapasok ka na doon sa Magic 7. Ayan. Malaki-laki pala, Sir Max, ano? Opo. Madami-daming boto, no? Diyan ba sa barangay ninyo uso din ang bilihan ng boto? Doon po sa nakaraang pangyayari, nangyari po yan, bilihan. Nako, Nangyari po yan. alam mo, sana mabago na yan kasi hindi maganda yan kung ang mga halimbawa ang kandidato ay matino, maayos at may kapasidad pero wala lang pera, malalamangan nung may pera pero mabantot ang pagkatao. Sa nakita ko, sir, na dito sa ilang araw namin pangangampanya, mukha pong hindi na magiging epektibo yung bilihan sapagkat ang nadidinig namin sa tao dito, hindi namin kailangan ng pera nila kung hindi naman sila magsiservisyo sa barangay. Magandang statement yan ng mga kabarangay ninyo. Yun po yung kanilang sinasabi. Dahil yan po ay patunay na nagsisimula ng maging well-informed na mga botante ang mga kabarangay po ninyo, Sir Max. Opo, tama po. At sana po ay ganyan nga ang mangyari sa eleksyon. Hari nawa po ay mangyari yung pananaw ng maraming tao na sana hindi na magkaroon ng ganong klaseng maruming pamamaraan ng pamumulitika. Ikaw ba, may pambili ka ng boto kung sakali? Wala po tayo sa bagay na yan. Ang akin po ay tao lang. Apo. Yung pong pakikisama, karanasan, kaalaman, yun po yung aking hinyahain sa kanila. Pero pagdating po sa pagbili, wala po ako. Ang naibibigay ko lang po sa kanila sa kasalukuyan, Max Candy. Ayun! Yari! Yari na! Alam mo, Sir Max, alam ko naman na kahit may pera ka, hindi mo naman ilalabas yan para ipambili ng boto una kasi alam mo namang bawal yan sa batas, krimen yan, vote buying. Opo. At maganda nga lahat ng kandidato ay hindi na mag-resort sa vote buying dahil yan ang magiging simula ng talagang tunay na pagbabago. Sir Max, ito, isang mahalagang tanong. Kahapon, naghamon po si PNP Chief Director General Oscar Albayalde na lahat ng kandidato sa pagkabarangay officials, kapitan, kagawad ay magpa-drug test. Anong tanggap mo sa hamon na yan? Maganda po yun, sir. Napakaganda po niyan. Kinakailangan po talagang tutuhanin nila, ipatupad nila bago dumating yung araw ng paghusga sa aming mga kandidato. Open po tayo dyan. Sangayon ka? Opo. Sangayon po ako dyan. Kahit po lahat ng aking mga angel, ipapa-drug test ko. Very good, very good. Ngayon, ibulong mo lang sa akin, pagka nagkaroon ba ng massive drug test sa lahat ng kandidato ay lahat ba kayong 14 na kandidato ay papasa? Hindi ko po masasabi tungkol sa bagay na yun. Dahil nung hindi naman nila ako laging kasama. Ayan. Oo. So magkaalaman na lang kung magpa-drug test lahat. Opo, kung kami ihilera at kami padadaanin dun sa drug test, bahala na po ang PNP kung sino yung makikita nila doon. Ayun. So sige, sa inyong pananalita, Sir Max, ay ang nararamdaman ko ang inyo pong kumpiyansa na wala kang problema dyan sa bagay na yan. Opo. Sige, Sir Max, baka may nais kang sabihin sa inyo pong mga kabarangay. May 4 na araw pa ang kampanya natin pero ikaw ang natawagan namin sa araw na ito ng Tuesday. Nasa iyo ang pagkakataon para mangusap sa mga kabarangay mo. Go ahead. Isa lang po ang aking po pwedeng masabi sa aking mga kabarangay. Sana po ay pumili tayo ng higit na makakatulong sa ating mga pangangailangan. At sana po ay lumagay sila doon sa tamang kandidato na hindi yung aasahan lang ang kaban ng ating barangay, kundi yung mismong kandidato o kagawad na maahalal ang siyang asahan ng mga kabarangay. Yun lang po at sana po ay mapasama ko doon sa mga mananalo sa dating na eleksyon. We wish you all the best, Sir Max Fajardo, kandidato sa pagkakagawad dyan sa barangay Pambuan, Gapang City sa Nueva Ecija. Sir, maraming salamat at magandang hapon po. Maraming salamat po.
Si Errol Dacame, ang Thank you. Kamaong Asero. Max Fajardo, kandidato sa pagkakagawad sa Barangay Pambuan, Gapang City sa Nueva Ecija, live sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Alright, sige, tuloy tayo. Sir Errol, bakit nag-i-interview ka ng mga kandidato sa pagka-barangay office? Siyempre, we are trying to help the COMELEC to introduce these candidates. At sa amin po, walang bayad ho dito eh. Oh. Hindi ho kami naniningil eh. Whoever is willing and have time to face the public openly at walang yung tinatawag na ready for a no-holds-barred discussion ay welcome po sa amin. Dito po sa amin mga impromptu ang tanong eh. Hindi po scripted dito kaya dito ang hindi pwede yung may tinatago sapagkat without him knowing it may itatanong ako na hindi niya alam na itatanong ko sa kanya. Ayan. Kaya't kumpiyansa yung mga walang problema na maging available sa ating palatuntunan anytime. So anyway, bukas po tayo. Kandidato sa pagkakapitan, SK ganyan, kagawad, SK kagawad. Welcome kayong lahat dito sa ating programa. And by the way, yung gusto makipag-arrange, may 4 days na lamang po tayo hanggang, if I'm not mistaken, hanggang 12. So, 8 na ngayon, di ba? 8, 9, 10, 11, 12. 4 days to go. Dun po sa mga nais, nandiyan naman yung ating mga reporters, si Partner Jojo, si Boyd Guillermo, si Nolan Ariola, si Bernard Minyosa, Dryan Zamora. Pwede kayong pwede kayong makipag-ugnayan dyan at maging bahagi kayo ng ating palatuntunang may pakilala kayo sa inyo pong mga kabarangay. Just in case gusto niyo po, ano? At tayo po ay worldwide na napapanood and nationwide po ang ating presence at yung mga OFW po natin ay napapanood ang lahat na nangyayari po sa ating bansa sa pamamagitan po ng ating palatuntunan. 4:04 in the afternoon. Ang bilis po ng ating programa. Dito ulit ako sa isang camera. Gandang hapon po sa aking batchmate, classmate sa high school, si Digna Dakuya Kompetente. Sabi niya, classmate, bakit lagi kang naka bull cap, naka sombrero? Hindi lang niya sinabi, baka kalbo ka na. Kaya ako inalis yung sombrero para makita mo, classmate, na may buhok pa naman si Errol Dacame. Wala lang time magpa-blower pa, magpaayos pa ng buhok. Bakit dito sa atin, paspasan dito eh. Real time. We have to be on time. Kaya paspasan lagi dito. Wala nang suklay-suklay. Sombrero. Ganyan eh. Minsan kasi galing tayo sa labas, halos wala na tayong time para magsalamin pa. Yan. Mga nanonood sa ngayon ay sina Leonard Raimundo. Hi, Leonard. Si Junan talaga. Junan Ballesteros, watching talaga from Channel 5. Is she an employee of Channel 5? Di ba, sabi niya watching from TV5. Junan Ballesteros, Mix Chua is also watching. Juji Tanyag Viloria. Hi, Juji. Sir Rafi Bianson. Who else? Si Nolan na nagtitext, may report yata ito. Si Leonard. Si Mading Ann Canaria Cubilla. Madi, kumusta? Kumusta ka dyan? Okay. Sige.
May report partner si Nolan. May pinasang picture lang, ano? Sige nga, subukan natin kung may habol pa ito. Nga lang, ayan. Huwag niyo pong kaligtan i-like at mag-comment at i-share ang ating FB page, Leader News Philippines. And if you have time, bisitahin niyo po ang ating world-class na studio. Discoverin po ninyo ang ating studio at kami po we're proud of this, of our studio. Kasi marami po nag-online, pag pinuntahan niyo po, diniscover niyo po. May tabing lang na kortina, sa amin hindi. We designed our studio professionally na pwedeng bumisita ang congressman, ang senador, sino man, kahit si Trump, si Donald Trump, pwede. And we're powered by PLDT 200 Mbps fiber internet. Salamat sa PLDT, pero hindi po kami sponsored ng PLDT, but we would appreciate kung tulungan kami ng PLDT sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Sige, subukan ko nga ulit si Nolan, baka nanonood ka, no? Mobile kasi si Nolan. Tawag nito. Gamitin mo yung isang linya mo para makapasok ka kagad. Gamitin mo yung isang linya mo. Sige. Si Congressman kasi gusto ko yung makausap, si Congressman John Bertis ng ACT-OFW Party List. May sinasabi siya doon sa MOU, Memorandum of Understanding, na inihahanda po ng Pilipinas na mapapirmahan sa counterpart sa Kuwait. Sinasabi po ni Congressman John Bertis na ampaw! Walang laman! Walang ngipin! Ako po nababahala sa statement na yan sapagkat what will be the use of MOU kung walang ngipin? At yung inasan, previously kasi mga kaibigan, ipinangako po ng Presidente Duterte ng mga mahalagang provision na magiging na isasaad dyan sa kasunduan na yan. One, aalagaan ng kaligtasan ng mga OFW, especially mga kababaihang OFW natin sa Kuwait. Number 2, hindi kukunin ang pasaporte ng mga employer. Number 3, may pahinga araw-araw ng ilang oras. Number 4, may bakasyon na bayad. Hindi ko alam kung, kasi hindi ko pa nakita yung draft ng Memo of Understanding between the Philippines and Kuwait. Baka nakita na ni Congressman John Bertis kahit na sinasabi niyang walang ngipin, walang isinaad na parusa sa sinumang lalabag. Kasi alam niyo yun nga naging controversial na video na ni-rescue ng Consular Office of the Philippines, yung isang distressed na OFW na naging sanhi ng protesta ng Kuwait against the Philippines. Patunay yun na despite of what happened with Joanna de Mafelis, nagtutuloy po ang mga kagagaguhan ng ang kagaguhan ng maraming employer na Kuwaiti. At lumalabas na despite of what happened, tuloy ang abuso na ginagawa sa ating mga kababayang domestic helper. Kaya nga kami rito sa Leader News Philippines, paulit-ulit, para hindi na sana tayo makarinig, makakita ng OFW, especially kababayan na inuuwing patay na. Inuuwi, sira na ang ulo, baliw na. Inuuwi, lasog-lasog dahil inihulog sa building. Isa na nga, pakinggan tayo ng mahal na Presidenteng Duterte na wag na magpadala ng domestic helpers. Wag na. Kasi una sa lahat, bumababa ng todo at talagang ang tawag sa ating mga kababayan ay alipin. Alipin. Dahil lamang sa kagustuhan natin na ang OFW kumita ng 20 mil o maswerte kung swelduhan ng 30 mil, maging domestic helper lamang, katulong sa madaling sabi. Siguro ang nakikita lamang ng ating mga kababayan ay yung maliit na sweldo bilang kasambahay dito sa Pilipinas na
4-5 yata sa Metro Manila. Sa mga ibang key cities ay 3-5. Ang dating ay maliit. Pero ang nakakaligtan ay kung nandito lamang sila sa Pilipinas, anytime ay they can be in their families. Anytime ay pwede silang makipagkita sa kanilang mga pamilya. Anytime ay magagawa nila ang kanilang gustong gawin na hindi tulad po na nasa Kuwait, hindi pwede. Hindi pwedeng basta gawin ang kung ano mang gustong gawin dahil iba ang kultura, iba ang batas, ibang patakaran at nasa isang kasunduan lamang na napakahigpit. Madalas, pabor lamang po sa mga employer pong Kuwaiti. Ayan, ulitin ko Mr. President, we are strongly suggesting na huwag na tayo magpadala ng domestic helper dyan. Tigilan na natin ang pagpapadala ng domestic helper sa Kuwait. At kung maaari sa iba pang bansa para maiangat muli natin ang dignidad ng Pilipina, ng kababaihang Pilipina. Dahil naniniwala ako na pinapahalagahan niyo po ang dangal ng mga Pinay. So, isang manifestation niya na talagang pinahalagahan natin kung ibaba na natin ang after all, mas mahalaga po ang buhay kaysa sa kikitaing pera. I'm sure everybody will agree to me on this. Wala pong halagang pera ang maaring ibayad sa buhay ng sino man. Kahit punuin mo ng pera ang maleta ng OFW, kung patay nang iuuwi, ano pa? Aanhin pa ang pera. Di ba? 14 minutos po makalipas ang alas 4 ng hapon. Si Errol Dacabe. Ang Kamao. Samantala, pinal na pong nagbitiw sa pwesto si DOT Secretary Wanda Teo, ang sekretaryeng kapatid ng magkakapatid na Tolfo. Yan. Ito'y sa gitna ng kontrobersiya ng 60 million na halaga ng patalastas sa PTB4 na inilagay sa programang Kilos Pronto na pag-aari at Produce Block Time Production ng Bitag Multimedia Unlimited na pag-aari naman ni kaibigang Ben Tulfo. Nakasama ko si Ben. I was the program manager at the DZME radio station. He was one of the anchors, 9 to 10 in the morning. I was one of the officers in the radio station. Si Ben, one of our anchors. Buhay pa nun si Rod Navarro. 5 to 8 si Rod Navarro. Ayan. Tapos, sino ba yung 8 to 9? Ang 8 to 9 na... may 8 to 9. I forget the 8 to 9. Si Mike Abby yata yung 8 to 9. 9 to 10 si Ben Tulfo. Ako panghapon, I usually get the afternoon time slot. Yung mga mahinang time slot, kinukuha ko yun para buhayin. Yan. Kasi hindi ko na kailangang palakasin yung malakas ng time slot. Yung mahinang time slot ang kinukuha ko para buhayin. Yan. Dahil kaya nating buhayin ang mahinang time slot. Kaya until now, ang gusto natin yung holiest hour of the day, 3 o'clock in the afternoon. Naalala nyo ng mga Katoliko na nananalangin every 3 o'clock? The 3 o'clock prayer. Yan. The holiest hour of the day, 3 o'clock. Good afternoon sa inyong lahat. Ano? So, finally, nagbitiw po. Sa pwesto, tinanggap na raw ng Pangulong. Actually, may kakaibang balitang nilabas po ang Philippine Star. Ang anggulo nila ay sinibak sa pwesto. Duterte fires Secretary Teo. Mga ganun eh. Pero ang ibang lumabas na balita ay nag-resign. Nag-submit ng resignation. But sabi ng Philippine Star, may source sila na sinabihan ni Pangulong Duterte si Secretary Teo na mag-submit na ng resignation. Ikaw, partner, how do you feel? Pag sinabihan kang, oy, Oliver, submit ka na nga ng resignation letter mo. Ganun na rin yun eh. Di ba? Ganun na rin yun. You're fired. Madaling sabi, you're fired. Sir,
Sabi ni Nolan, makakapag-report pa ba ako? Kasi, oo, tawag ka na. Oo. Oo, tawag ka na. Sige. I-text ko lang ito si Nolan, ha. Sorry, ha. Nandito sa akin nag-text eh. Si Nolan, I understand, nasa Zambales. There's a briefing on the Balikatan exercises between the Philippines and, I think, the US again. Pili lang kasi ang mga media na sinasama dyan, and we're proud to have Nolan always is included sa press briefing ng Armed Forces of the Philippines sa mga ganyang military exercises sa Zambales. Pagka ganitong may exercise sa Zambales, ang daming Amerikanong sundalo dyan, no? Pakalat-kalat. Maraming sundalong Amerikanang babae. Gaganda. Huwag ka lang magkamali. Usi ang dala niyan. Gaganda ng mga sundalong Amerikana. Pag ganitong summer, aktibo sa military exercises ang Amerika at ang Pilipinas. Okay. May video naman na lumabas na isang babae, Pilipina, by the way, na ipinagtatanggol niya ang Kuwait at nagpapasalamat siya sa kanyang Kuwaiti employer. Palagay ko ito ang kakaiba rito, may binabasa yung babae. Nakita mo ito, partner? Nakita mo ba ito? Yung babaeng apparently katulong, humarap sa cellphone, inirecord, halatadong may binabasa. Andun ako, ginawa yun ng kanyang employer para purihin yung kanyang employer na Kuwaiti at maganda raw sa Kuwait, pasalamat ang mga Pilipinas sa Kuwait. Malamang siya swerte at hindi siya nagawa ng masama, no? Isa siya sa maswerte. But obviously, this lady is not speaking in the interest of the whole Filipina OFW in Kuwait. Sarili niya lang. Ang problema dito, baka gamitin ito ng Kuwaiti government para ipagtanggol ang kanilang sarili. They can do whatever they want. All Filipinos. Iparinig ko nga ito sa inyo. I-air mo kaya ito, partner. Ipasa ko sa iyo. Meron video ito, pwede pa, kaya pa? Hindi na kaya. Ito. Iparinig ko lang sa inyo yung bahagi, ilang bahagi ng... Helper here. But mostly all domestic helper, they can do whatever they want. They can go out. They can Bisaya eh. food. They provide Dito. everything. Mahina. So, for all the negative news that Kuwait is not good, no, that is very, very not true. Yan. So, You know, apparently may binabasa siya, malamang ginawa ng kanyang employer para basahin niya. I'm sad for this video. At naalala ko tuloy ng panahon ng makapili, panahon ng mga Hapon, may mga Pilipinong pinagsusuklob ng bayong at ganon. Tinatry doon yung kapwa Pilipino. But siguro ang isang masabi ko rito, malamang itong domestic helper na ito ay maayos ang trato. Maayos ang trato. Ang sa atin dito, wala ninumang OFW ang Pilipina ang mapiligruhan. Yan po ang pinakasentro ng usapan dito. Na kaya hinahire ng mga Kuwaiti employers ang mga Pinay na OFW ay para magtrabaho. Para tulungan sila. Para tulungan sila sa kanilang mga ginagawa. Trabaho. Ayan. And they should treat everyone as a human being. May tamang pagkain, tamang tulugan, tamang sweldo ayon sa pinag-usapan, at may bakasyon, may pahinga. Ganon. Hindi po yan nasusunod. Lahat. Sige. So, malapit na pong ilabas ang MOU. Kaya lang, ang sabi nga ni John Bertis, congressman ng ACT Party List, OFW Party List ay ampaw. Okay, balikan natin. Secretary Juan Datio, nagbitiw na sa pwesto. What else? Ano pang mangyayari ngayon?
Sinasabi po ng saan ako? Dito na ako sa kabilang camera. Dito. Ako na lang kaya sundan mo, pre. Kung saan ako humarap, i-click mo yung camera ngayon. That would be the best. Ito muna tayo. Mga kaibigan, nananawagan po ang Integrated Bar of the Philippines kay Chief Justice Maria Lourdes Sireno na bumalik na sa kanyang trabaho. Kasi naglib lamang ito si Chief Justice Sireno. But I believe hindi po yun na voluntary leave of absence. It was a forced leave. Piniwersa siya ng kanyang mga kasamang namumulitik ang mga justices. Namumulitik ang mga justices na palagay ko'y may pangarap na mapalit sa kanya. Ganun lamang yun eh. Palayasin ang Chief Justice, may pag-asa silang maging Chief Justice din. So whatever the issue, ayan ay masisettle naman yan. Total, may nakakamada ng impeachment trial. So, hayaan natin yung impeachment trial. Kaya lang, may co-warrant to petition pa na pagdedesisyonan ng mga justices dyan sa Supreme Court na kinikustyon naman ng kampo ni Sireno na hindi dapat dahil ang tanging may kapangyarihang magpalis, magtanggal sa pwesto sa isang Chief Justice ay ang sa pamamagitan ng impeachment trial. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. So, ang ini-issue sa kanya, hindi daw siya nag-submit ng kanyang SALN. Ito may tanong ako sa lahat ng mga empleyado sa gobyerno, mula taas, baba. Sino sa inyo ang tapat na nagsasubmit ng SALN? Na totoo! Tapat! Lahat ng isinusulat sa SALN. Sino? Ha? Congressman, senador, mga appointed secretaries, directors, sino? Alam ng Diyos kung totoo ang pinaglalagay nyo sa inyong SALN. At alam ng Diyos kung kayo'y gaano kasinungalin. Alam ng Diyos. Ako, I cannot say that dahil hindi ko nakita. Ang sinasabi ko, alam ng Diyos kung sino ang mga sinungalin dyan. Alam ng Diyos kung sino ang tapat. Di po ba? Yung mga namumuhay ng simple, namumuhay ng hindi nangungurakot, palagay ko yun ang tapat doon sa kanilang SALN. Walang mailalagay na mga walang itatagong properties eh. Walang ilalagay sa dami na kayamanan. Walang ililiko na pag-aari para hindi makita sa SALN. Di ba? Walang itatago. Pero yung mga nagpapayaman sa pwesto, yan po ang mga nagtatago ng katotohanan sa SALN. Hindi po inire-report yan sa SALN para hindi sila mabuking. Ayan. So, panawagan po ng IBP. Balik na sa trabaho. Chief Justice Maria Lourdes Sireno, gampanan mo na ang inyong tungkulin. Kasi kung hindi, sabi ng IBP, kung hindi, ay baka maakusahan ka, mademanda ka ng dereliction of duty. Ang ibig sabihin ng dereliction of duty ay kapabayaan sa tungkulin. Kapag ka nagpabaya ka sa iyong tungkulin, maaari kang tanggalin. As simple as that. Ayan. Dito, halika, dito. Ito ang sabi ng ano eh. Sabi ng ayan. Ayon po kay IBP Executive Vice President Attorney Domingo Cayosa, kailangan nang bumalik sa trabaho si Chief Justice Sireno para hindi nga maakusahan at maiwasan po ang dereliction of duty. Sagutin mo nga ito, partner, si Nolan. Kasi pwede na ito, bro, si Nolan. Globe naman yan si Nolan eh. Pwede na yan. Papasukin natin si Nolan. Sorry Sa akin nagtitext kasi si Nolan.
Iginit po ng abogado na obligasyon ng punong maestrado na pagsilbihan ng Korte Suprema dahil siya ay iniluklok sa naturang posisyon. Anya, kung nakapaghanda ng punong maestrado sa impeachment complaint laban sa kanya na siyang dahilan kung bakit siya po ay nag-leave, ay nararapat lamang na bumalik nito sa trabaho para pagsilbihan ng mga mamamayang Pilipino. Hiniling din ni Cayosa sa mga justices sa Supreme Court na isang tabi na muna ang mga personal na alitan at panaigin ang rule of law sa bansa. Ayan. Magandang panawagan ito sa mga justices na halatado pong namumulitika at nangangarap nagmamadali. Palayasin si Sireno para silang pumalit. Obvious naman. Di ba? Ganun lang kasimple ang buhay Palayasin na yan para sila na ang pumalit. Pero isa lang Maraming nangangarap siyempre dyan. Maraming nangangarap. So, isa lang ang makapapalit. At may fixed term. May fixed term. 7 years yata ang fixed term ng... may age yata ng... Kung hindi ako nagkakamali, hanggat kaya yata ng ng Chief Justice na maglingkod kung bata-bata pa, kaya maraming naiinis sa pwesto ni Maria Lourdes Sireno, Chief Justice Maria Lourdes Sireno, kasi bata pa ang Chief Justice. Yung mga naungusan niya mga justices na nangangarap ding maging Chief Justice, wala nang pagkakataon na maupo dahil mga damatans na mga damatans na, yung edad ay hindi na aabot. Tingnan natin kung anong mangyayari sa panawagang ito dahil ang totoo dyan, hindi po voluntary yung leave ni simpleng vacation leave ni Chief Justice Sireno. Bagkus ito po ay forced leave. Panawagan ng mga empleyado ng Supreme Court at mga kasamang justices. Sa daigdig po ng palakasan, sinabi po ni Mayweather na imposible na ang mga alingas-ngas ng rematch niya at saka ni Manny Pacquiao. Ang dahilan, mga kaibigan, inamin po ni Mayweather na siya po ay damatans na, matanda na. Ayan, matanda na para maglunsad pa magsagawa pa ng rematch. So, ang statement na yan ay parang tinuldukan ng American champion Floyd Mayweather Jr. ang sinasabing possibility pa na magkaroon po ng muling pagharap sila ni Pinoy boxing champion Senator Manny Pacquiao. Sakali man daw magkaroon ng comeback, ito raw po ay mixed martial arts na. Patay ka. May sipa tadyak na ito. Yung boxing kasi walang sipa tadyak Noong noong last year po, August last year, nakaharap po, nakaharap po si Mayweather ni Conor McGregor sa MMA. Natalo niya ito sa technical knockout. Ayan. Tingnan natin kasi kasi marami nagsasabi dati na bahag ang buntot ni Mayweather kay Manny Pacquiao. Takot daw, takot. Sige, so Nolan, kung nanonood ka anytime pasok ko na, bukas na yung ating mga linya para sa report mo. Samantala, ayan, gawin nga natin. Kumusta na kaya yung closure ng Boracay? Ngayon po ay campaign period na rin dyan, siyempre, dahil nationwide ang eleksyon ng barangay. So magiging hamon daw po malaking hamon sa mga kakandidato sa pagkabarangay officials ang nangyayari po ang krisis sa Boracay. Ayan. Problema dito, yung mga approval ng ganyan, ang barangay ay alikabok lang alikabok lang ang partisipasyon
Oh. Barangay permit lang eh. Yung lupa, engineering, business permit, ay yung matataas na opisinang may kontrol eh. Di ba? Yung barangay kapitan, walang magagawa kapag may approval ng DNR, may approval ng si ganito, ang mayor, etc. etc. Minsan tatakutin pa yung kapitan eh. At sige. Pinakamaganda dyan ay maging matapang din yung kapitan na kapag kamali, mali talaga. Pagka lugar na hindi pwedeng pagtayuan ng ang kung ano-ano naman, labag sa batas, ipatupad ng barangay. Yun lang ang hamon talaga dyan. Kaya lang yung kapag may mga approval na sa taas, anong magagawa ng isang barangay kapitan? Pero this time, pwede kayo makipagmatigasan. Kung pinayagan ni ganito, pero alam mo, kaya ito ang hamon dito, ang pinaka-the best na hamon dito, ay para sa mga butanteng taga doon sa lugar na yan, na pumili talaga ng nakakaintindi. Nakakaintindi sa lahat ng bagay para mapamahalaan ng kanilang barangay dyan sa Boracay ng walang takot. Okay, ready na yata si partner Nolan. Nasaan kaya si Nolan at papasukin na natin ang kanyang mahalagang report. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamaong. At exactly 33 minutes after 4. Papasukin natin ang live report ni partner Nolan Ariola, ang ating Leader News Patrol. Nolan, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Magandang hapon ka, Errol. Mariing pinabulaanan ni PhilHealth OIC President and Chief Executive Officer Dr. Celestina de la Serna ang akusasyon sa ulat ng Rappler na may nawawalang mahigit 8 bilyong piso noong 2017. Ang pahayag ay ginawa sa isang pagpupulong kanina sa pamunuan ng PhilHealth sa Barangay Capitolio, Pasig City. Ayon kay de la Serna, na ayon sa Commission on Audit o COA at dumaan sa board ang ginastos nila sa local travel na umaabot sa mahigit 600,000 piso at wala niya siyang nakikita nga irregularidad dito. Nilinaw nito na ang pag-i-issue ng notice of disallowance ay hindi niya nangangahulugan na illegal dahil maraming mga kaso sa Korte Suprema na nababaliktad ang disallowances o nabago ang audit findings ng COA. Ang allowances, Kairol, na kine-question ay kinabibilangan ng hazard pay, subsistence allowance, laundry allowance, at collective negotiation agreement incentive at maging ang kanyang tinutuluyang pondo malapit sa gusali ng PhilHealth. Sarap talaga na Mula maging... rito sa Nolan! Pasig City, Nolan Ariola, Nolan. Leader News Philippines. Nolan? Go ahead. Lan, kailan ba yung press briefing ng balikatan na exercises? Bukas ang schedule ng balikatan exercises sa 2018 sa San Antonio, Zambales. Para sa mga trainings na sa pagitan ng kasundaluhan ng Armed Forces of the Philippines at ng U.S. Armed Forces. Okay, so balitaan mo kami, Nolan, bukas. Are you going there tomorrow? Biyahe kami ng 2:30 a.m. Galing sa Public Affairs Office ng Armed Forces at San Antonio. Doon po magaganap yung mga trainings na aming mapapanood na ipapakita sa amin para sa mga kababayan natin. Iba't ibang activities na gagawin doon na Tyron. Alright, we would appreciate if you can cover the whole activity at nang mabatid ang ating mga viewers ang lahat ng kaganapan sa military exercises na tinawag na balikatan exercises sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines and the Armed Forces of the United States of America. Yes, Carol, at tabanan bukas ang ating reporting para sa Balikatan Exercises 2018. Thank you, Nolan. Mabuhay ka. Nolan Ariola, live mula pa sa Pasig City.
Dito pa rin, exclusive sa ating palatuntunang Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamaong Okay, Asero. mabilis ang ating oras. May mga babatiin ba tayo, partner? Habang tayo'y may kunting minuto pa, batiin na natin para hindi natin makaligtaan. Thank you sa mga nanonood sa atin. Thank you so much. At nalulungkot ako dyan personally sa nangyayari po sa DILG na Polcom Press Club. Dahil biglang may na-organize na panibagong press club na fully supported pa ni Secretary Joel C. Egco na naglilikha po ngayon ng kaguluhan at animosity sa pagitan po ng mga kapatid natin sa mamamahayag. Ako po ang isang panawagan ko lamang, Secretary Joel Egco, sir, sana po ang presence ninyo sa gobyerno ay maging tulay na ang lahat pong mga kapatid natin sa hanap buhay sapagkat galing ka rin sa pamamahayag ay mas maging maayos, Sir, nasa kamay mo ang mas matinding hamon na pangunahan mo ang pagpapanatili ng pagkakaayos-ayos, pagkakaintindihan ng mga kapatid natin sa pamamahayag, nakasapi po ng DILG na Polcom Press Corps at ngayon po ay may press club, may press corps pa. Kakaiba po itong nangyayari of all the bits. Bakit dito may biglang dalawang press club, press organization at na hindi ko maintindihan bakit ganyan. Sana po ay maayos yan, sana'y mahimay at magkaintindihan silang lahat dyan. Ako po ay personally hiniling ako ni Pangulong Joel Amongo na maging advisor ng naturang grupo. Actually, hindi pa kami nagkikita ni partner Joel. Nakikita ko na lamang sa mga posts yung problema. Nakikita ko na lang po sa social media yung mga problema dyan. So, ang sabi ko naman kay partner Joel, be sure na lahat ng activities mo dyan sa press club, DILG na Polcom Press Club ay maging transparent, approved ng board, at alam ng lahat. Yan. Alam ng lahat. At para sa kabutihan ng lahat. At with that manner of leadership, ay hindi kakako matatawaran ng sino man. Good afternoon hello kay Angelo Alvarez, watching from Rhode Island, United States of America, East Coast. Hi Angelo, kumusta ka dyan? Sir Randy Garcia Untalan, sir. Kumusta ang gwapo ng Heroes din si partner Randy, di ba? Isa sa mga gwapo ng Heroes. Daming gwapo sa Heroes eh. Ayan, pinakagwapo raw ang chairman. Walang kukontra daw. Chairman ang pinakagwapo. Sige. Makasali nga dyan para masali din ako sa mga gwapo. Si Randy, pag may time, pasyal ka rito sa studio. Maraming alam din ito sa broadcast profession si Sir Randy. Baka may time ka, sir, pasyal ka rito and malay mo, yung presence mo ay mas mapaganda pa natin yung ginagawa namin ni partner dito, Ayan, sige. Galing din sa ABS-CBN yata ito si Bro Randy. Okay, boundary na yata tayo, partner. May isang balita na lamang. May assassination plot dyan sa Arevalo, Iloilo. Ang nasupil ng mga otoridad. Natunugan po ng mga otoridad yung pabalik-balik na isang SUV sa isang subdivision dyan. At pabalik-balik daw, papalit-palit ng plaka. Di natunugan. Nga lang, natunugan din ng mga gun for hire, yung mga pulis na minamatyaga na sila, niratrat ng mga sindikato yung niratrat ng mga kriminal yung mga pulis. Kaya lang, siyempre, yung mga pulis ready po sa kanila. Nagkahabulan, iniwan po yung Isuzu MUX SUV. Ang masamang balita lamang,
Nakatakas po yung mga suspects. Pero napigilan po yung planong pagpaslang sa isang hindi na pinangalanan pong barangay official dyan sa Arevalo sa Iloilo City. Salamat na lamang. Sana hindi na siya balikan. Palagay ko ay wag magkumpiyansa itong subject ng assassination plot na mag-beef up siya sa ng kanyang seguridad. Isang buhay, partner, gawan mo na ng paraan niya na hindi ka mapiligruhan. Mga kaibigan, alas 4:42 na po ng hapon. Time to say goodbye for today, Tuesday. Salamat po sa ating mga tagapanood sa Kamaong Asero program. Thank you, thank you. At salamat kay partner Jojo Sikat, ang ating leader news patrol sa Senado, at kay partner Nolan Ariola na kung saan-saan po nakakarating makapagbalita lamang po ng bagong-bago sa ating leader news Philippines platform. Ulitin ko po at hindi ko kinapapagurang imbitahin po kayo na i-like po ninyo, mag-comment kayo at i-share ang ating FB page sa Leader News Philippines na naka-simulcast sa ating YouTube channel. Pang mas marami pong makaalam sa mga nangyayari sa ating bansa, no? At again, yung mga nais pong maging bahagi ng ating news network, ay bukas po kami, especially yung may mga hilig sa pagbabalita at public service. All you have to do is to submit your resume, isend po sa ating PM box, sa ating message box, at mag-iwan po ng contact number, kami po ang tatawag sa inyo. At cellphone lamang, with your cellphone. Cellphone today is very, very powerful instrument or tool, journalism tool, na magiging gamit po natin para may pakita sa taong bayan ang nangyayaring totoo sa ating paligid. Bueno, sa ngalan po ng ating co-pilot engineer Oliver Licop, kasama po natin sa lahat ng oras, saan man tayo pumunta, kahit kailan man. Yan, sino man. Sabi ni Angie, sino man, ako yun. Ako po si Errol Dagami, ang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Tinitiyak po namin sa inyo na mahal po namin ang taong bayan. Kaya't ang Leader News Philippines ay mananatiling source ng genuine and legitimate news. See you and have a nice day, Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dagami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.